Hi mga season orbs, si Malaya na sa ni. So today is January 3, 2020. Happy New Year everyone! O diba, naka-ano si Inday Malaya, naka-polka dots dahil New Year, charot. So today guys, magmi-meet kami ni Dave kasi magva-vlog kami ng behind the scenes ng 647. Alam namin inaabangan to ng mga tao, especially yung mga Bisaya dyan. Pag-shoot kami ng episode 3 and 4. Tignan natin kung kakayan. At pupunta muna kami sa may restaurant sa may Banawa, dito sa Cebu City. And syempre, babalik na ako ng Maynila by Monday, January 6. So, sinusulit namin yung time namin na pwede pa kami mag-shoot ng mga episodes ng 647. So, hinihintay ko na lang sila. Ready na ako. Anong oras na ba? 12:34 na. Ayaw talaga niya mag-focus. Anyway, 12:34 na ng tanghali at usapan namin ni Dave 1 PM. So, hintayin ko na lang sila. Anyway, update na lang muna namin kayo mamaya, guys. Bye! Yeah! Hey guys! I'm back. So, nandito na si Dave. Hello guys! Ayan. At kanina hindi na ako nakapag-vlog sa loob ng cafe kasi ang daming students. Tapos, nagtitingin na sila. Students pala yun. Nakakahiya talaga. Even up to until now. Oo. Like a secret Ayan, of coffee vloggers. ko. Seatbelt mo yun. Shui, say hi. Hello. Hi, vlog. Si Hi, vlog. Hi, vlog. Hi, vlog. Ayan, papunta na kami sa lacasaviejacebu sa may Banawa dito sa Cebu, guys. A few moments later. 22.5. Hey guys, so nandito na kami. Papasok na kami sa lacasaviejacebu dito sa may Banawa. So this is the signboard? Yeah, if wait. you guys are wondering. Ayan. Ayan guys, wait lang. Ayan siya. Kung makikita nyo mamaya guys, sobrang laki niya. Sobrang parang pag pumasok ka dun or pag nandun ka sa loob ng restaurant, para siyang ano Dave, no? Para siyang Old mansion. mansion, 'di ba? Sobrang laki. Tapos preserve talaga yung structure. Well, it Ano tawag actually dyan? is an old mansion. Diba? Well, it is. Literal na talaga na old mansion siya. Ang galing mong Tagalog ko. I'm not believing you. Ano yun? English yun dong. So, papasok na tayo. Nandun na din kami magla-lunch and we will be shooting a couple of scenes Yes. dun sa ano. Ay, plano pala namin mag-ASMR doon. Parang mukbang, di ba? Yeah. So, ayan siya, guys. Ta-da. Look at that. Ayan siya, di ba? Para tayong nasa Tataas. 1980s. Samsak. Ayan siya. Ayan, yung lacasavieja. So, magsaset up muna kami sa loob, guys. Balikan namin kayo mamaya. See you guys inside. Yeah. Yeah. Treading on a thin line, hitting rock bottom. Setting up. Hi, Dodong. Galing ako sa yung leg. Shishi. Yeah. So guys, magmumukbang na kami ni Dave. Ayan, I'm ready. kasama ko siya. Perfect kasi hindi pa kami nagla-lunch. So ngayon, ready. yung imumukbang namin dito sa lacasavieja ay yung top 5 best sellers nila. So ito sila guys. We have here larang. Isda, yan. Tapos crispy pata. Wow. Cebu's best chicharon. Wow. Tortang talong. Wow. At Shrimp. buttered shrimps. Sorry, may langaw kasi nasa outdoor kami. Tapos ayan, iced tea. Tapos may pag may rice. langaw, diba? Excited ka na bang kumain? Excited na excited. Kasi hindi pa ako nagla-lunch eh. Ayun. Tapos nilagyan na lang namin ng candle kasi... Para romantic. Hindi. Para yan sa langaw, guys. So, ayan, yan yung mic namin para sa ASMR mamaya. Hi guys! Hello! So, marami na rin karoon sa lacasavieja. And, yun na, magmumukbang kami sa harap ninyo. Yes! So, mag-home kami na. Mag-home kami na matakan kayo. Huwag nakita niyo yung video na to. Laban ka na lang sa subtitles na tumay. Ang weird kasi. Ang weird na rin. Parang nag-whisper ka sa harap ng camera. Oo. Pero tingnan natin. Ayan. Talagang hindi kami kumain guys for this. Nag-breakfast na po. Yun na nga. Excited kami kumain. Yun na nga sinabi namin kanina. Medyo may langaw kasi
Magsalita ka naman dyan, Dave. Parang gutom na ako eh. Let's try it, guys. Oh my God. Appetizer muna, guys. Itong larang na dito sa stock. Itong larang. Marami kang makikitang ganito sa Cebu. Oh my God. Ako din. Diba? Tapos medyo maanghang pa siya, no? Ito naman, chicharon. Level 1, guys. Ang sarap. Mahilig ka pa sa bangkang? Don't question ako. Ako sobrang mahilig ko sa bangkang. Eh, gusto ko na bangkang. Ikaw naka-adjust. Sorry. Ako yung guest. So, ikaw yung maka-adjust. Nagugas na kami ng kamay kanina. Kamay kami. Sandwiches, may mga buto. May gawa. Inaano ko yung sili, guys, kasi gusto ko talaga spicy yung mga nakain. Sarap. Nakapay ko yung mas may bata. Allergic ka sa shrimps, diba? Tikman naman natin yung shrimps nila, guys. Dito na. Allergic shrimp, guys, kasi mas pati ko. Nag-aas talaga siya eh. Totoo, pork pa talaga ito. Ito na yung tortang tinong nila. Masarap yung may ketchup. Alam mo ba yung ibig sabihin ng mukbang? Ito ni-research ko talaga ito kasi ang dami nagtatanong ano ba talaga yung mukbang? Para siyang live broadcast na kumakain ng host in front of the camera, tapos while engaging with the audience. Tapos yung ASMR, parang sounds na nagagawa ng mga pagkain na nakain natin. Parang satisfying siya. Pakinggan katulad nito. Ayan, tapos may bata. Ayan, sobrang lambot niya, guys. Tsaka yung chips may bata, parang pag kinakain mo ng ang tigas.
ng circles pa nila. Sobra. Mura lang guys, promise. You think we can finish all of this? Sa tingin ko hindi. I-share natin to sa ibang tao na hindi. May pag-giveaway kami sa'yo na to guys. Punta kayo dito. Tao na. May oras pa kami. After namin kumain, mag-shoot na kami sa 6:47. Actually, hindi kami nakatokin. Narinig nyo guys. Yung simoy ng hangin. Iya sila kas pipatay. Bisaya na yung kukos labing chucha. Lamig kayo. Lamig kayo. Angke kayo. Angke kayo. Sana kayo. Dave, since New Year ngayon, ano yung New Year's resolution mo? 3 bagay na gusto mong baguhin sa sarili mo. Ano sumusunod na diet? Tapos anong ginagawa natin? Actually, top 1 yun sa New Year's resolution ko. Pero, mali na tayo. Hindi, kasi magtatrabaho tayo ngayong araw. Kailangan natin ng energy. So, may Diyos tayo. Ngayong araw. So, dapat bukas trip diet na. Sige, bayatan sa akin naman yung mga nagawa gusto ko. Consistent tayo mag-upload ko ng video sa YouTube. Dapat at least weekly. 3 times. Twice. Hindi ko naman yung 3 times, pero twice or at least once a week. It's okay, Ronnie. Magpapaba tayo na diet at saka exercise. Kailangan natin ng energy. Wala namang mabalita ko masarap din yung ano nila dito, pink scallop. Allergic na ako. Ako wala ako allergic sa pagkain. Hindi, actually dati, nung high school ako, allergic ako sa shrimp, tsaka sa itlog, tsaka chicken. Sinanay ko lang yung sarili ko kumain lang. Eventually, nasanay yung katawan ko. Nawala. Parang yung allergic ko dati sa shrimp, tsaka chicken. Parang yung katawan ko napagod sa akin kasi kakakain ako ng kain. Sabi ng katawan ko, huwag na nga tayo maging allergic dito kasi kain ng kain si Malaya. Si Kayo napagod. Ano lang tayo guys? Kung gusto nyo guys, gusto nyo i-visit yung Facebook page ng restaurant nito, lalagay ko sa description box yung link down below sa lahat ng mga Cebuan ng mga sis and orbs. Gusto nyo magsimba every Sunday dito sa Alliance of the Words. Tapos, across lang talaga siya. Talagang tapat lang ng Alliance Church. Yung lacasaviejacebu. So, perfect siya every Sunday early. Kung gusto nyo magsimba. Dito kayo. Ayun na guys. So, pagkatapos ito, shoot na kami. Magdala namin yung sana nagutom kayo. Sa mga hindi makapakain dyan, kaya na kayo. Sorry naman. Yeah. .647 Season 2, Episode 3, Scene 1, Malaya, Fountain Scene, Pat! Sorry guys, may budget for a clapper kay. Kailan to clapper? 800? Alam nyo ba guys, yung first episode, yung first season pa lang talaga ng 647, talagang wala kaming budget noon, di ba? Sabi ko lang sa'yo, bilan mo lang ako ng kape, tapos pakainin mo lang ako, okay na ako. Walang Tapos, TF at all. Oo, yung si Joy, si Michael Joshua, gusto niya, maganda yung shot. So, nag-invest sila. My friend kasi tayo yung may pera nun, di ba? si Neil. Hi Neil! Oo, para siya yung producer namin nung time na yun. Tapos, nag-invest talaga siya ng gimbal. Sobrang mahal nun, 43,000 ata. 43,000 at that time. Oo, tapos yun nga, bumili kami. Tapos may nakita akong clapper sa loob ng store, di ba? Yung para sa mga scenes. Yung parang ganun, ganun. Tapos sabi namin, sige, baka ano lang to, 350, ganun. Then nakita namin yung price, nasa 800, almost 900, diba? Parang ganun. So parang kami, di naman yung necessity, diba? Di na need. So, Wag na. wala kaming budget. Ako sabihin
mahal. Pero yun lang, wala lang. Pero ngayon, Sariwain. Tsara! may mga budget na tayo, di ba? Kahit pa paano meron naman. Bili na tayo after. Ano? Necessary pa din siya, Mike. Oo. Ganito na lang. Ganito pa yung ginagawa namin ano. Ayun si Jojo nasa taas. Kinukuha niya yung mga magandang angle para sa ano, para sa shoot mamaya. Welcome to our life, guys. So, behind the camera is my loves. Hello mga Season Orbs, Vlog Invasion. Kay si Malaya, busy pa kayo nag-shoot, nag-internalize sa yung scenes. So, si Shui siya yung cameraman. And si Arvin ang extra man. Tara si Sushi na yun kaya hindi man maklaro si Sushi mo. Hey man. Tara. Ayun. Ay, sorry nakalimutan ko mag-Tagalog. Sorry pa naman. Oh. Pero alam naman ni Malaya hindi ako marunong mag-Tagalog. Pero tanggap naman niyo. So yung sis nyo na si Malaya, ang busy pa. Ikaw Arb, anong nafe-feel mo na anong nafe-feel mo na andito ka na sa show natin? Well, kahit 5 seconds. excited ko, and it is such an honor to be working with you guys. This started out as a passion project lang talaga. Tapos inspiring to create more content for the followers for the show. So guys, welcome to the behind the scenes of 647. So that's it for me. Parang serious yung sis nyo na nag-internalize. Feel natin yung moment, mga scenes and forms. Pero parang mas serious si Shui Shui. Si Arvin parang nagre-rehearse na talaga sa sa 5-second scene niya. Treading on a thin line, hitting rock bottom. I need the strength to pull me up from the rubble. Hey guys! So ayan na, tapos na kaming mag-shoot after, anong time na ba ngayon? 6:07 na, pero mga kanina pa kaming 5:45 na tapos. So we're on our way home, pero sina Dave may lakad pa. Yeah. Tapos, ako uwi muna ako bago kami pumunta sa lakad namin ni my loves ko. Ayan. Alam niyo ba So, guys, bakit? si Malaya, Oh! sa gabi, iba yung pangalan niya. So ayun na, ano yung BTS ng aming shoot for season 2 ng 647. May shoot pa kami sa Lunes. But thank you so much for watching this vlog. And hanggang dito na lang guys. So kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please click subscribe and the notification bell para naman ma-notify kayo kung may bagong upload ako. Yes. Ako And naman. syempre si Dodong Dave din, type nyo lang sa YouTube, Dodong Dave, tapos i-subscribe nyo siya. And follow me on my social media accounts. Lahat ng questions nyo guys regarding kung saan yung restaurant, magkano, or affordable ba, tsaka ano pa ba? Opening hours. Opening hours. Lalagay ko na lang sa description sa baba. Yun. Thank you so much! See you on my next vlog. Bye-bye!